po, ako nga pala si Dining Makabasco, 38 years old. Ano po, nung last 2003, ako po ay nag-member ng Dxn. Trinabaho ko po yun hanggang 2005. And then, nagkaroon ng girlfriend at saka nagkaasawa hanggang sa na-invite din ng isang born again Christian hanggang sa kung ano-ano nang dumating na sa buhay ko na parang nakalimutan ko yung Dxn. Hanggang sa natuluyan kong nakalimutan, 2006, nakalimutan ko na talaga ng tuluyan ng Dxn. Dahil na rin sa dami ng hinaharap, nagkapamilya, naging missionary. Hanggang sa pagdating ng 2011, nagkaroon ho ako ng karamdaman sa sikmura na para sa akin, ano lang, normal lang. Pero noong tumagal dahil parang lumala siya, hindi ako makatayo, nahirapan akong tumayo at sa kapag tumayo ako na naihilo ako, nasusuka ako, masakit yung likod ko, kaya nagpa-check-up ako sa doktor. Yun, nung nagpa-check-up ako sa doktor, ang sabi sa akin ng doktor, delikado daw po yung sakit ko. So, gastroenteritis po, yung sabi ng doktor. At ang dami pong pinagbawal sa akin na pagkain. Mayroon pa nga siyang pabirong sinabi na lahat ng matigas, lahat ng inisa, lahat ng maasim, iwasan ko daw po, lalo-lalo na yung mga mangga, orange, kung ano-ano po pong maasim. Tinanong ko yung doktor kung sa vitamin C, kung okay ba ako. Sabi niya, hindi. Kaya sabi niya, iwasan talaga lahat ng maasim kasi ang vitamins, maasim din po yan. Kaya sabi niya sa akin, lalo na pagka ang misis mo, ang mukha ay maasim, iwas ka. Kaya doon, sabi ko, ang hirap pala pag nagkasakit. So, binigyan niya ako ng reseta ng gamot ng 1 week at saka sabi niya, pag naubos ko daw yon, bumalik ako after 1 week. So, hindi ko po nabili yun ng buo ng isang linggo dahil sa medyo kapos ng pera. 3 days lang yata yung aking nabili. At hindi ko natiis din yung mga pagkain na pinagbawal niya. Kumain din ako. Hanggang sa hindi rin nagtagal, bumalik ulit yung sakit ko. 3 times yata akong bumalik sa doktor. Hanggang sa trinay ko yung mga herbal products sa drugstore, sa Mercury, yung Tahibo herbal tea, yung Sambong, at kung ano-ano pang mga herbal doon, trinay ko para lang ano yung pag-aano ng sikmura ko na hindi ko maintindihan. Kapag umaatake, umaakyat hanggang ulo, nalulula ako, nagsusuka ako, hindi ako makatayo. So, kaiikot ko nang kaiikot sa Pure Gold ng Tansa, nakita ko yung Dxn Coffee, yung 3-in-1 na 21 grams. Sabi ko, naalala ko, 2014 na po yon, naalala kong Dxn. So, since 2006, natuluyan kong nakalimutan ang Dxn. Hanggang 2014, nakita ko yung coffee. Sabi ko, try ko kaya ulit ito. Bumili po ako ng isang sachet. 30 pesos pa nga yung bili ko dahil may kamahalan po doon dahil may magbabayad siguro sila ng pwesto. Tsaka ano na po yun, yung retail price na nila. So bumili ako. Hanggang sa itinimpla ko po yun pagdating ng bahay. Yun, doon naramdaman ko na talagang
epektibo pa rin talaga ang Dxn coffee hanggang sa nung pagkainom ko noon eh, talagang naramdaman ko na talagang yung umigi yung pakiramdam ko sa aking sikmura. At simula po noon, 2014, tamang-tama nagkaroon ng bagong bukas ang opisina ng Dxn sa may Tejero sa Sikat. Bumili po ako ng isang bag doon para ma-activate po yung aking ano. Yun, hanggang sa sabi ko, mag-user ulit ako sa Dxn kahit user na lang. So yun, hanggang ngayon po, purihin ang Panginoon dahil yun po ang nakaigi sa akin na karamdaman simula 2014 po hanggang ngayon, 2019 na, hindi na po ako ulit na pasugod sa doktor o na o nagpa-check up sa doktor dahil sa kape pa lang po, umigi na yung aking pakiramdam. Maraming salamat sa Panginoon at sa Dxn.